Okay, good morning my dear countrymen. Good morning ladies and gentlemen. Welcome po ulit sa aking YouTube channel. So I was assigned to cook my dear countrymen. Nakisuyo po yung mga teachers sa atin na pagluto ko sila ng lunch. Gustong gusto ko naman yan kasi para makalibre tayo. Ayan, so yung lulutuin po natin ngayon, yan, pork adobo. Yan. Then luto tayo ng dinengdeng. Yan. Sabong ng kalabasa at saka sitaw. Yan. And sasawagan natin siya ng mga yan. Leftover na lechon, crispy lechon. Lechon siya pero crispy nila. Yan, yun yung sasawag natin dun sa dinengdeng natin. Shit, nagimas. So yan, then mga yan, yun po yung lulutuin natin. So let's start the cooking.